Nag-ano sa ng damit. Belenismo sa Tarlac. Mula po sa aming lahat sa tahang lakas ng Pilipinas. Maligayang Pasko po at isang mapagpalang bagong taon. Akit po tayo para sa Belen. Ay, dito lang pala siya. Ito po ang Belenismo. Ay, meron ng nagbibideo din. For sure vlogger din to mga to. CNN. CNN Philippines. Wow, interview. CNN Philippines, may interview sila. Excuse me. Colombia, Pilipinas. Ano po ba sasabi niya dito sa bill na pinapayagan na rin sa mga bata, mas interactive na
lang po na pinapayagan ng mga ganyan, nakakasama niyo rin yung mga bata na magsaya dito. Mas masaya. Parang after ng matagal na pagkakakulong nila, may freedom na. Okay, ano po nila yung freedom na? Ano pong pangalan? Carmen. Carmen. Thank you po. Maraming salamat po, Kapitbahay. Celebrity ka na ate. Sandali lang yan. Sobrang happy, sobrang saya. Talagang moment na rin. Matagal na panahon na ng pandemic. Marami na mga bata. Ngayon, yung sumasaya na naman. Ayan. Dito sa tabi, dito sa minsan lugar, nakapagod na mga pailaw. Medyo sumasaya yung mga bata. Medyo nalimutan nila yung nakaraang mga pandemic. Pero sa inyo po, nakakapagbigay aliw rin ito? Oo naman, nakakabigyan. Marami lang